ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat, mga minamahal. Amen? Kahit mga minamahal, tayo dapat mga minamahal. Amen? Alam natin dapat ang magpasalamat sapagkat ito po'y utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ito po ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos na dapat siya ating pasalamatan, mga minamahal. Amen? Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili, tinawag, hinirang, inihalal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Yung ating po mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon, mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Na dati-rati tayo mga minamahal. Amen? Isang kahig, isang tuka. Tayo mga talamak, mga punong-puno ng bisyo, talamak sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, amen. Mga paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, mga minamahal, amen. Ang iba sa atin magnanakaw, ang iba'y kumikitil ng buhay, salot sa lipunan kung tawagin, mga minamahal, amen. Subalit sa habag ng ating dakilang Diyos, sa biyaya ng mahal na Pinoon, tayo kanyang pinagpala, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Yung ating binasa, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Pinoon. Amen? Ang tanging ating magagawa, mga minamahal, amen, ipagtatrabaho natin ang ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig. Ito po ang nais ng mahal na Pinoon na pasasalamat, mga minamahal. Amen? Na tayo po'y dadalo ng 3 beses sa isang linggo na huwag po nating pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Tayo po ay hindi dapat umabsent. Lagi tayo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Pinoon. Merkules, Biyernes at Linggo bilang pasasalamat po natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At tayo po'y magpupuri sa mahal na Pinoon. Bilang pasasalamat sa mahal na Pinoon, amen, ang lahat ay magpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating baliwalain ang pagpupuri sa mahal na Panginoon sapagkat ito po, mga minamahal, amen, ay lubos na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan. Kaya nga po si Haring David, mga minamahal, yung siya'y pastol, mga minamahal, amen, pastol ng mga tupa, kapag yung kanyang inaalaga ang mga tupa, mga minamahal, kinukuha ng mga leon, ng oso, mga minamahal, kanya itong hinahabol. Amen. At kapag kanyang nahabol na abutan, kanya itong pinapangahan, sinusuntok, mga minamahal. Amen. Grabing kapangyarihan ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat si Haring David 7 times sa isang araw kung magpuri, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, siya po'y mananahan sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos yung kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam sa tuwina, mga minamahal, amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, patutuo, kanilang patutuo, mga minamahal, amen, may isang kapatiran, amen, kinuha, dinala sa impyerno, mga minamahal, kinidnap ng demonyo, mga minamahal, amen. Ang sabi ng mga demonyo, mga minamahal, nung nagpupuri na ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, kasama ang mga beloved pastoral worker, mga minamahal, amen, nayayanig ang impyerno. Ang mga demonyo sa impyerno hindi alam kung saan susuling, hindi alam kung saan magtatago. Takot na takot sila, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ang kaaway, milya-milya ang layo sa atin, mga minamahal. Amen. Kahit kung ano man yung ating mga dinadala sa mga oras na ito, mayroon tayong mga karamdaman, mayroon tayong mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang mahal na Panginoon, ang bahala sa lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal. Amen. Kahit mga minamahal, ang pupuri tayo, mga minamahal, amen,
Magpuri tayo mga minamahal ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen? Huwag nating limitahan ang pagpupuri sa mahal na Pinoon. Kailangan bigay todo, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, magkaingay na may kagalakan sa Panginoon, mga minamahal. Maglingkod na may kasayahan, mga minamahal. Amen? Kahit mga minamahal, magpuri tayo ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Kahit bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po ang mga mata at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, Malapinoon. Nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang kalikuan, Malapinoon. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po ang bawat isa, Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Langisan mo po, Malapinoon, mga congregational singing, mga beloved song leader, joyful solemn, Malapinoon, mga beloved assis. Langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatuto, mag-assist na magpapatuto. I-guide mo po ang bawat isa, Malapinoon. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin, na iaalay na mapinagpalang mga awit, Malapinoon. Langisan mo po ang kupunan ng beloved youth and single choir, beloved adults choir, Malapinoon, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapinoon, hallelujah. Na iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, kasangkapanin lamang po ang bawat isa, maging daluyan ng masaganang pagpapala, Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo, Malapinoon. Patuloy kaming lingapin, Malapinoon. Purpusin mo po kami ng Santong Espiritu, Malapinoon. Papagtagumpayin ang bawat isa na maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po, Malapinoon, mag-exalt ng giving, na pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion, trillion times, Malapinoon. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, Malapinoon. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Malapinoon. Ikaw po magbigay ng minsan, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita, Malapinoon. Buksan mo po aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. Na ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, maipamuhay ang iyong banal na salita. Ingatan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang aming mga minamahal makapatid sa kanilang paglalakbay sa mga oras na ito, patungo sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, Malapinoon. Paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother elder, ating beloved mga kapatid, brother Alvin. Praise God. At sa oras ng minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus in praise God. Ibigay po natin yung todo nating pagpuri sa ating pa Jesus in praise God upang maminamahal, madampong po natin ang matamis mahal presensya ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapala.
ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalalim ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we got obey your spirit, we're greeting us. As we got obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love who belong never ceases. Its mercies never come to an end. There are new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, oh Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love who belong never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, and new every morning. Greetings thy faithfulness, oh Lord. Greetings thy faithfulness, oh Lord. Greetings thy faithfulness. I live for those deeds and some day after day. I live for those deeds. Oh, come what may, sweet, oh sweet, will I live. I live for those deeds day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All things shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness
It's better than life. I'll lift my hands up onto thy name. I'll lift my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up onto thy name. I'll praise thee, that's day after day. I'll praise thee, that's oh come with me. That sweet old spirit will I be. I live verse Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up onto thy name. I'll lift my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up onto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How who commands me and will salute is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living is everything to me. How who commands me and was who is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living is everything to me. How who commands me and was who is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's the people pray, such sweet prayer. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm.
I'll just keep trusting that He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through storm cloud, hurricane sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y manalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumang-hiumang, humagpili magkalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humang-hiumang, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit humang-hiumang, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humang-hiumang, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus,
Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have been sweetened to save my rebel soul. I thought but Jesus came and by His grace I read. Whoa, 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 now it's different. Oh, so be proud. Oh, once I was lost and sin, I have been sweetened to save my rebel soul. I know that but Jesus came to in by His grace I read. Whoa, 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 now He's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He passed away, it's different now. By His blood and wound, Satan came to me. Oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher from the lyrics like a smooth he said you must repent down to that sound. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. How it's different now. Since He passed away, it's different. By His blood and wound, Satan came to me. Oh, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lead your walk in the full hands on the prairie. Lord, you good for that mountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lead your walk in the full hands on the prairie. Lord, you good for the mountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds better rain. From the rain you better see. Don't see for the clouds. Give us light without you. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Do you want in the full hand
lands on the prairie. Lord, you for the cattle, raise up the mountain, my Lord. Keep your mighty hand on these, Lord, hallelujah. You that's the clouds better than from the rain you made us see. From sea for the clouds, who give us light down the thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You that's the clouds better hang from the rain you made us see. From sea for the clouds, give us light down the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on. Holy, holy is your name, mighty gathering. Your gracious from ages past, and now we touch me. But Jesus, there's Jesus, the promising God whose people. But Jesus, there's Jesus, the promising God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't have to alone to lighten the numb my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being loved by one dearer, and I am worthy. Who just lead us by in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten the numb my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being loved by one hero, and I am worthy. Who does lead us by in heaven close to you. Oh, praise the Lord, be that on past the bar. Oh, must be at its word, you and I. But if you can go, it's what I have you do. Oh, they will lead us by in heaven close to you. I think so long ago I got acquainted. As time goes by, the love in my heart grows. Reason has been human slow. Please save me. Who just lead us by in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can go, it's what I have you do. Oh, they will lead us by in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can go,
It's what I have needed. Oh, 7 hidden spot in heaven close to you. Oh, why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Good things that you got. Regrets and love, the word that He gave peace and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For His love, the word that He gave peace and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord who will live on man's soul. And to the old Lord who will live on man's soul. Yet so my hand I trust in Thee. Will it be the peace that any strife over me? Yeah, in the
not the way. Only reaching in that way. Only reaching. Yes, so my God, I was in need. Let me the reaching that it's fine over me. Show me thou ways, thou waits so long. Fix me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I was in thee. Let me the peace and glad hating swine over me. Remember now that since of my youth. Remember that since of my youth. Yes, oh my God, I cross in here. Let me the peace and glad in him strike over me. And to the old Lord, who will leave all man's soul. And to the old Lord, who will leave all man's soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and glad in him strike over me. Oh, great is the Lord, and through it to be praised, and city overhead in the mountain of his soul, and that's beautiful celebration, the joy encountered her. It's no side of the golden seed, oh the baby. It's no side of the golden seed, oh the baby. Oh great is the Lord, and it's greatly to be praised, and the city over God in the mountain of his soul, and that's beautiful celebration, the joy encountered. It's no side of the golden seed, oh the baby. It's no side of the golden seed, oh the baby. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only to read one who stand, only to read one who stand. Let blessed be his glorious name forever. And let a word be filled with his glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only to read one who stand, only to read one who stand. And blessed be his glorious name forever. And let a word be revealed with his glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry.
my King and my God. When to thee will I pray, my voice shall hear the morning. Lord, hear the morning. Light with my breath and to thee, and will look out. Evil to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Where to thee will I pray, my voice shall in the morning. Lord, in the morning, light to read my word, and to thee, and will look out. Give us to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Where to thee will I pray, my voice shall be in the morning. Lord, in the morning, light to read my word, and to thee, and will look out. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Oh, it's our God, and we are the people whose statue in the street. Oh, be sad that such he oh, be sad, we be happy. Hallelujah. And you are spirit, we that we be happy. It all hallelujah. And when you are spirit, we that oh, cast it out away, for thy praise and soul, and make the night of the Holy Spirit from yeah, restore and to be the joy of salvation. And bring you and spirit, be there be. We ain't be happy at all. And bring you and spirit, we there be. We ain't be happy at all. And bring you and spirit, we there be. Oh, cast
be not away from thy presence so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of that salvation, and renew our spirit within me. He'll let it be out from the miry way. He'll planted our wheel out on the side. Sing and shout, oh Jesus came down, down, down. Let it be up, He'll let it be up from the miry clay. He planted our feet out on the side. It's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up. Oh, sirs, be all God and oh, my heart. Right be and oh, my Lord. And see your will, some free and peace and peace. Speed away, hold on. Please speed away, hold on. Please speed away, everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Oh, sir, be all God and oh, my heart. Why be oh, my Lord, and see your sound we can be and be. He'll speed away along. He'll speed away along. He'll speed away. Everlasting buburihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malinlang, dalawang pangkahan. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na mamagbuhay sa aming buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malinlang, dalawang pangkahan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagbuhay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malinlang, dalawang pangkahan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagbuhay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malinlang, dalawang pangkahan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagbuhay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay. Espiritu may bagong buhay. Puri ng Diyos, siya'y sambahis, Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon.
may pagpapalaan at kapayapaan, may pagpapalaan sa Espiritu Santo, may pagpapalaan, puri ng Diyos siya'y sambahin, may kaligtasan, Lord, hallelujah, sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu, may kaligtasan, puri ng Diyos siya'y sambahin, may kagalakan, yes Lord, hallelujah, sa Panginoon, may kagalakan at kapayapaan, may kagalakan sa Espiritu Santo, may kagalakan, puri ng Diyos sambahin, happy, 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 happy the Lord, praise God and Christian, believe in His word, I believe in. I want you to go. How happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe it. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe it. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, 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 oh, Lord, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. Lord, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. Lord, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, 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 oh, Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what
nothing. What to say, what to do, where to go. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. Look up, I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep in your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep in your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? You're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep in your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever I go. If you happen to ask, how are you, Christian? Who bless world as well as where the cattle get. Praising the Lord, where the cattle get. He wanna go. Something good is going to happen. Something good is happening. Where the cattle get. Praising the Lord, where the cattle get. Praising the Lord, where the cattle get. He wanna go. Something good is going to happen. Something good is where the cattle get. And praising the Lord. Magsama-sama tayo, with hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, pusan natin mas may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, yes Lord, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, pusan natin kasi may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran din Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kabatiran na karapan. Kasalanan ay hiwasin sa pagkakain ng buhay. Sabihin natin sa iba,
upang sila'y maghanda, upang sila'y ipasa doon sa malaking hukuman. Kasi susa'y darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sa magandahid ang tunog. Sabihin natin sa iba upang sila'y maghanda, upang sila'y ipasa doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan, parang siyang pagpatawad kahit na kahinuman. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, narin siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatong di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay daming magdang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinagong siya sa krus. Sa puso ko'y gumagalong, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Ang totoo ay nalaman, Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang gumagalong. Muli akong isindilang matapos ang paghahanap. Langit ang paghanap, kay Jesus ko ang buwan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawin na sa saliran patira, sa patunog ng tambor. Nahimak siya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa salman na hirap, sa pagtulog ng tambor. Nahimak siya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawin ang sasaliw alpantira, sa pagtulog ng tambor. Nahimak siya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya, ang bigay ng pagpapala, ang bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus tuwid, ang bigay ng kagalingan, ang bigay ng kagalingan, ang bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus tuwid, ang bigay ng kagalakan, purihin siya. Ang bigay ng kagalakan, ang bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwid, ang ibog
lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purin siya, o purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala, purin siya, nagbigay ng pagpapala, purin siya, bigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, purin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, purin siya, nagbigay ng kagalingan, purin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Si Jesus din, ibang lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purin siya, purihin, purin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan Jesus ay buhay. Tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, tayo pahid ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba nadarama sa buong katawan, nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, mula nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, mula nang tanggapin ko si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have jubilee that in my heart, I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee that in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-manghari ang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin niya tayo sa kaharian, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon.
May kagalaga nagawilan sa kamangha-mangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong mapalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalaga nagawilan sa kamangha-mangha-mangha niyang duwan. Sino nga akong mapalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagdig, tagapagdidas, tagapagdig. Jesus ay tagapagdidas, walang mali, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag ubono, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lubingon, tagumpay-hay-hay ho. Lakad-lakad, wag ubono, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lubingon, tagumpay-hay ho. Dinig ng pagawitan, siyang naririnig kawal ng katutuhan. Siyang nananig sa larangan ng digmaan. Watawat ibagin, tayo'y makisama. Hey! Lakad-lakad, wag ubono, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lubingon, tagumpay-hay-hay ho. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangungunan sa lahat ng gawaing naukol sa'yo. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo'y makisama. Lakad-lakad, wag ubono, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lubingon, tagumpay-hay-hay ho. We come to glorify His name, can't see glorify His name. We come to glorify the Lord below. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. We come to praise Him. We come to praise our King. Oh, glory, hallelujah, is the King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the King. For Jesus Christ, ang good. We come to glorify His name. Can't glorify His name. We come to glorify the one below. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise for coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King.
For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell can stand before. In the mighty name of the Lord, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord, we have the victory, oh victory, victory. Hallelujah, I praise be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, song. And I will be a victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm gonna be, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. The Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I've decided to follow Jesus. I've decided to follow Jesus. I've decided to follow. No turning back, I won't turn back. Don't undo it, being still we follow. Don't undo it, being still we follow. Don't undo it, being still. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me. Take the whole world, but give Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. No turning back, I won't turn back. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free,
I know I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for the sense that this time would hold, serving, following Him, hallelujah, living out life as all I but know. I always see Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy that Jesus sweet. He makes my happy heart sing, walking in Savior's way, happy and born, living for Jesus my King, living for the sense that was life at home, serving, following Him, hallelujah, living out life that's all I but know. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing, walking in Savior's way, happy and born, living for Jesus my King, by the faith, wait for the victory, by the faith, wait today, and it will keep and still rejoicing as the trouble on my way. Let the temple down, the faith will win, let the song ring out, let the joy begin. For without you, it's sure to win. By the faith way today, by the faith way for the victory, by the faith way today, and it will keep and still rejoicing as the trouble on life way. Let that move on, let faith move in, let the song ring out, let joy begin. For without you, it's sure to win. By the faith way today, from the rising of sun till time that goes down, name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nation, His glory is above the heaven, and who is like to the Lord our God, who dwell let on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching good. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching good. Mine, Jesus is mine. My red and berry, my red cherry, mine, Jesus is mine. My whole diamond is mine. Mine, Jesus is mine. My red and berry, my red cherry, mine, Jesus is mine. My whole diamond is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every single line, I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every single line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to be, and still of Prince His mighty can see, saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is, and still of Prince His mighty can see, saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us and be glad of Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with keeping in mind. I will enter with God's sweet praise. I will see this day that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Who gives me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. Rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Love who hurts, love who hits,
Clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Seaman, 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 children of the Lord. Seaman, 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 children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Oh, say, well, I'm so happy, so very happy. I got a lump juice in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lump juice in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Oh, say, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Say, I'm so happy, so very happy. I got a long juice in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a long juice in my heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of your heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle of your, and sense to resistance to fly it high in the sky. Let the whole world know, let the whole world, let the whole world know. Fly it high in the sky, let the whole world know. And sense to resistance to. This is the flag that you fly in the castle of, in the castle of, in the castle of your heart. This is the flag that you fly in the castle of your heart. Jesus, the residence there. Fly it high in the sky, let the whole world know, the whole world know, let the whole world know. Fly it high in the sky, let the whole world know. And Jesus, the residence there. Love is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. Jesus, the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And since there is a dance there, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, oh, Bambi said, Bambi ever said, Bambi. It's all over me, Bambi said, Jesus, Bambi ever said, hallelujah, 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 hallelujah. It's a Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. It's a Holy Ghost upon, keeping me alive, Jesus, keeping me alive. It's Bambi, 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 my soul. See, he's shouting, Jesus, save me home. Some people understand it, Jesus, save my soul. It's Bambi, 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 it's Bambi, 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 my soul. He's singing, he's shouting, Jesus, save me home. Some people understand it, Jesus, save my soul. There's something Bambi, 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 it's Bambi, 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 my soul. He's singing, he's shouting, Jesus, save me whole. Some people understand, Jesus, save my soul. There's something about me, Bambi, my soul. He's the King of kings, he's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King, he's the King, oh kings, he's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
and Lord and sweet and blessings so leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me. Blessings, oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Blessings, oh, blessings, so palakpakan po natin ang ating pinakamamalas lahat. Magsabi ng praise the Lord! Hey, praise God. At ito po sa mamahal ang papuring masayang awitin sa ating pinakamamahal. Praise God. At ito pagtunin sa pangalawa mamahal. Ito idada ko na sa rimol mula praise God. At ito idadalhin po ng beloved elder Brother June Amaro. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po ng mga joyful awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga binabahal sa malumanay na awitin, tayo po'y magtaas ng ating mga kamay, tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, nakilat mapagpalang manaman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa gabing ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming pupurihin, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo sa amin, bawat isa na kami po'y pinarating na mula lahati sa iyong banal na gawain. At amin po dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, yung mga anak na papunta pa lang sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong mga outreaches dito po sa dako ng Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat na magsasagawa po ng Friday overnight service. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po ang mga anak, paratingin mong maluwalhati. At mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umagos sa krus na Kalbaryo, at sa unat panalangin ng aming mahal na Pastor Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Lord God. Ikaw ang may likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y
malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal, sa tulad kong dukha lamang, o Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo, bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo.
Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwanan kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hallelujah. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwanan kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang babayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay ko, hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man,
ikaw lamang kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging lahat, ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw na nga ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Ikaw lamang kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging lahat, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging lahat, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging kapag ikaw ay lumayo, inimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan.
o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba, takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang hanggan, na walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita ay pahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyatan. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyatan. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo
ang sayo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy. Ang tawag ba niya'y na walang hanggan, na walang dumating na mga pagpapala. Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita ay pahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag Kanya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Hallelujah. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumugong sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat
Ikaw ang Diyos na mahabagi. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo, ikaw ay halimutan. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala
ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon'y kasama ka, at sa tuwin ay pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y alay di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo, ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa
ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y alay di pa sapat, buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, aking gagawin. Mga utos mo'y sundin. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo? Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. Ikaw ang Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Hallelujah. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat pangin ko. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, hallelujah, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man
ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo kami pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang
sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Praise the Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in you. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in you. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you. And there is, Lord, as for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy praise. If you wanna be great in God's kingdom, let me be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo
Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Agpatawad ng kaninman, hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ang aking inantig sa aking kaibigan, nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan. Ay nangako, balik dito, ang tayong kukunin at dadali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa puno na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa kamangha-mangha ni ang gawa. Hallelujah, siya'y nangako, babalik dito, ang tayong kukunin at dadali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Gabis po, minamahal, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulad na po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang baby children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir. At ganoon din po sa kanilang mahal anak, kay Ate Bansier. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na